JNLK 574 sa inyong mga radyo. Subok na sa makatotohanang balita, handong namin radyong tapat, balitang DYRN. TN Radio Express Balita. Magandang araw or good day, TN Radio listeners. Ako po si Jessa Saz kasama ang mga boses mula sa aming pangkat, Abitona Lindell May, Isidro Noreen at Osma Kimberly. Handa na tayong maglakbay sa isa sa mga kwentong nagbigay daan sa malalim na pag-unawa ng kasaysayan. Sa araw na ito, sama-sama tayong babalik sa nakaraan sa isang yugto ng pag-ulan ng tanong at misteryo. Ang pagsabog ng Korean Air Flight 858 taong 1987. Noong ika-29 ng Nobyembre, taong 1987, ang Korean Air Flight 858 papuntang Baghdad patungong Seoul ay sumabog sa kalagitnaan ng ere dahil sa isang bomba na itinanim ng dalawang ahente ng North Korea sa isang overhead storage bin. All of the 115 people on board, including 104 passengers and 11 crew members, were killed. 130 of them were South Koreans, and many of whom were construction workers returning home after years of working in the Middle East. The two other passengers were from India and Lebanon. The explosion took place above the Andaman Sea shortly before a scheduled refueling stop at Bangkok. A few hours after it took off from Abu Dhabi, the United Arab Emirates. Napag-alamang ang pagsabog ay dulot ng bomba na itinanim sa loob ng isang Panasonic transistor radio at isang bote na nakitong pampasabog na itinago sa anyong bote ng alak sa isang storage compartment ng eroplano bago bumaba sa Abu Dhabi ang dalawang North Korean agents. Ang dalawang suspect na kumilos sa pamamagitan ng mga pangalang Hapon na Shinichia Chia at Mayumi Chia ay naaresto sa Bahrain ng mga opisyal ng airport 2 araw pagkatapos, habang sila ay nag-aabang na sumakay ng eroplano patungong Rome. Nang nahuli, pareho silang kumagat sa mga ampolas ng cyanide na nakatago sa isang kaso ng sigarilyo. At namatay ang 70 years old na lalaki, ngunit nakaligtas ang 25 years old na si Kim Yeon-hui. Magbabalik ang balitaan pagkatapos ng paalala na ito. Mama! Yes, anak? Ubos na po ang battery ng laruan ko. Gusto mo ba gamitin yung mga nasa flashlight ko? Opo. Yung gamit ko pang sagip ng buhay ng mga tao? Yes po, Mama. Anak, hindi ba? Hindi po ba mas mahaba ang gabi kung hindi ilaw ang Sparkle Skull Spare ko? Sige, pero ibalik mo yan sa umaga ha? Everready Super Heavy Duty AA is ready to use up to 4 years in storage. That's why life runs on Everready. Everready Super Heavy Duty AA is ready to use up to 4 years in storage. That's why life runs on Everready. TN Radio Express Balita. Top story of the December 2, 1987 issue of the Korea Herald reads that the suspect using Japanese names took poison in a suicide attempt and one of them died, accompanied by photos of Kim Song-il and the fake passports used by the pair. Sa kabila ng mga pagsusumikap ng gobyerno ng Seoul na dalhin si Kim Yeon-hui sa South Korea, ang una niyang sinabing siya ay isang ulila mula sa China na walang kinalaman sa pagsabog. Subalit, sa paglipas ng mga araw at sa mga pagsusuri ng mga otoridad, nabuking ang kanilang kasinungalingan. Isa sa mga ebidensyang nagpapatunay nito ay ang pagkakapuna ng ngipin ni Kim Song-il ng tinagtad na lead, isang karaniwang paraan ng panggagamot sa ngipin sa North Korea. After 8 days of questioning, during which Kim Yeon-hui went out to see Seoul Myeong-dong and realized South Korea was completely different from what she was told in North Korea, she changed her mind and confessed. On January 15, 1988, Kim said at a press conference held by the South Korean Secret Services Agency that both she and Kim Song-il were North Korean operatives on a mission to disrupt the upcoming Seoul Olympic Games later that year. Pinagmamalaki niyang ang utos na maghasik ng karahasan ay direktang nagmula kay Kim Jong-il, na noon ay magiging tagapagmana ng kanyang ama at tagapagtatag ng North Korea na si Kim Il-sung. But over time, Kim Yeon-hui changed her perspective. During the investigations and as she met with the victims' families in court, she realized the gravity of the sins she had committed. In 1990, Kim was sentenced to death for the bombing of KAL 858,
but she was later pardoned by then President Roh Tae-woo. Roh said it was the leaders of North Korea who ought to be on trial and that Kim was as much as a victim of this evil regime as the passengers aboard KAL 858. In 1997, Kim married a former South Korean intelligence officer who had investigated her. She had 2 children. Magbabalik ang balitaan pagkatapos ng paalala na ito. Time to make breakfast, Gigi! Let's go! Home time! Make a mini sweet breakfast with Lady's Choice ham spread, made with real meat and farm fresh eggs. Sarap! Lady's Choice ham spread, meaty sweet sarap. TN Radio Express Balita. Sa mga media interview, inamin ni Kim Yeon-hui na siya ay na-recruit bilang isang North Korean agent noong siya ay 18 taong gulang pa lamang habang nag-aaral ng Japanese sa Pyongyang University of Foreign Studies. Siya ay sinalay bilang isang secret agent sa loob ng 7 taon at 8 buwan. Kabila ang 1 taon sa isang lihim na kampo sa kaligitnaan ng mga bundok kung saan tinuruan siya ng martial arts, pamamaril, radio communications, at paano mabuhay sa kabundukan. Kim said she learned Japanese from Yeko Taguchi, a Japanese woman abducted by Pyongyang whom she lived with for 2 years. She was also sent to Guangzhou, China to learn Mandarin. When she was summoned back to Pyongyang to receive the order for the bombing mission in 1987, she believed what the North Spy Agency told her, that it would reunify her divided country. She later said in media interviews. I was like a robot, a tool of the North Korean regime. Sabi niya sa isang televised interview noong 2013. Naway maging aral at inspirasyon ito sa ating lahat na manatiling nagmamahal sa ating bayan at nagpapahalaga sa kapwa. Maraming salamat sa pagtutok mga karadyo. Naway naging makabuluhan ang ating paglalakbay sa kasaysayan. Huwag kalimutang manatili sa TN Radio para sa mga susunod pa nating mga paglalakbay. Mula sa pwersa ng JNLK, yan po ang balita sa oras na ito. Ako po si Kimberly Osman. Ako po si Lauren Isedro. Ako po si Lindel Abitona. At ako naman po si Jessa Surprises na nagsasabing, Kasama mo ang TN Radio. Taglay ang kasaysayan, hatid ang balita.